Ang kanilang hard work for the Olympics is evident in their rigorous training regimen and unwavering dedication para irepresenta ang bansa sa world stage. Good day! I am Meg Siozon. Samahan niyo ako sa 4-part Olympics primer for the preparation of our athletes. All in their efforts to their dream. This is Road to Paris, the PTV Olympics primer. Hindi maitatanggi ang kakayahan ng mga Pilipino sa larangan ng sports dahil na rin sa tagumpay na nakamit ng ating mga kababayan sa international stage. Taong 2021, nang gumawa ng kasaysayan ng Filipino pole vaulter na si EJ Obiena matapos makapasok sa Tokyo Olympics ng unang pagkakataon. Nagtapos man ang kampanya na sa kailabang isang pwesto. Unti-unting umusbong ang karera ni EJ na ngayon ay nasa ikalawang pwesto na sa men's pole vault. Sa nalalapit na 2024 Paris Olympics, kaano nga kaya kahanda si EJ para sa pangarap na makapag-uwi ng medalyas sa bansa? Marami ng Pilipino ang umukit ng pangalan sa mundo ng palakasan at naibandera ang watawat ng Pilipinas sa loob at labas ng bansa. Hindi matatawaran ang ipinakita nilang galing para harapin ang mga katunggali at kalaban sa kompetisyon. At ngayong paparating na ang pinakaprestihiyosong patimpalak sa buong mundo, muli na namang mangingibabaw ang husay ng mga kababayan natin sa 2024 Paris Olympics. At ang pinakauna sa listahan ng mga sports heroes, ang world number 2 pole vaulter na si Ernest John Uy Obiena o mas kilalang EJ Obiena. Anytime you wear the Philippine flag, there's a different energy into it because you're not just representing yourself, you're representing the country. You're representing the 110 million Filipinos all over the world. And I think with that, it comes with responsibility and at the same time, morale boost because you know that there's 110 million Filipinos that would want to see you win. And with that, you have enough motivation and I think enough, support backing you to make sure that you perform at your best. And I think it's all about just managing how to handle that energy. For me, it's an honor to represent the Philippines. Bata pa lang si EJ, namulat na siya sa mundo ng sports dahil parehong atleta ang mga magulang niya na nakapagbigay na rin ng karangalan sa bansa. Ang ama niya na si Emerson Obiena ay isa ring pole vaulter na nakasungkit ng medalya sa Southeast Asian Games noong dekada 90. Sa pagsisimula ng karera ni EJ, ang kanyang ama rin na nagsilbi niyang coach sa pagsabak nito sa iba't ibang local at national tournament. Kinalaunan nakilala ni EJ ang Ukrainian athletics coach na si Vitaly Petrov na tutulong sa kanya sa pagkamit ng kanyang pangarap. Ginto sa 2019 Summer Universiade, ginto sa 2019 Southeast Asian Games at 11th place sa nakaraang 2020 Tokyo Olympics. Dito, unti-unti na ring umusbong ang pangalang EJ Obiena sa mga Pilipino at ang paglaganap ng sport na pole vaulting sa buong bansa. Ngayong isang buwan na lang bago ang sagupaan ng mga manlalaro sa Paris Olympics, isa si EJ sa inaabangan ng mga Pinoy na magpapakitang gilas sa Olimpiada. Anya, hindi naman niya itinatanggi na nakakaramdam siya ng pressure, pero magsisilbihan niya itong motibasyon upang mas husayan ang kanyang ensayo. I think I've been in a lot of pressure situation, I would say, and I've been saying this for quite some time. Pressure is privilege. Being in a situation where greatness is expected of you, that means you've shown enough times that you are capable of doing something historic, something worth their while. Ganito rin ang naging pahayag ng kanyang ama na si Emerson. Mapalaki man o mapalit na competition, there's always a pressure. Pero naabot na niya yun, qualified na siya. Ito yung pinakamalapit na naabot natin, so hopefully malaki yung chance. And yeah, we just hope na everything will fall into place pagdating ng araw na yun. Sa panayam ng PTV, ibinahagi rin ni EJ ang kanyang training routine bilang paghahanda sa torneo. 9 to 10 times a week, workouts and jumps, gymnastics, so working on getting everything kind of
as high as fast, as strong as possible. There's not really that much of a change in my regimen. It's more just taking it a little bit safer in each day and just making sure that I stay injury free. There's nothing really better motivator as being an Olympic year for my sport specifically. The motivation is definitely an all-time high. So with every session, every training, every minute, every hour, I guess, of the workout, you're zoned in, you're thinking on, okay, how do I do this right? How do I execute these things better? And there's not really like a single mindset, I would say, that, oh, today's bar is like this. No, it's more like, how can I do this the best way that I can? Sinabi rin ni EJ na hindi lang pisikal na abilidad ang importante sa pagsabak sa Olimpiada, kundi maging ang mentalidad ng isang atleta. You show up. I think that's the first thing. I wouldn't say that there's really a lot of things mentally to prepare for training. I approach it as day to day. It's part of my routine. It's part of what needs to be done. So sometimes a good day, sometimes a bad day. All I want to make sure is I set out, I go to the track, I do everything that I can do on that day to make it the best day out. The outcome, that might not be a good overall day for training, but as long as I know that I give it my all and I can sleep at night, I guess. Ngayong 2024, humakot ng gintong medalya si EJ matapos sumalang at manalo sa World Athletics Indoor Tour Bronze Memorial Josip Gaspara sa Croatia na sinundan ng kampyonato sa ISTAF Indoor sa Germany. Sa outdoor event na mayagpag din ang performance ni EJ sa USATF Los Angeles Grand Prix sa California nang may bulsa niyang gold medal sa torneo. Labis din na ikinatutuwa ni EJ na maraming Filipino athletes ang kabilang sa maglalaro sa Paris Olympics ngayong Hulyo. Bukod kasi sa kanya, kinumpirma rin ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA nitong July 2 na dumagdag sa bilang ng mga tracksters na pasok na sa Olimpiada ang hurdlers na sina John Cabang Tolentino at Lauren Hoffman. Ito'y matapos nilang makapasok sa top 40 ng Olympic qualifying rankings. Sasabak ang Spanish-based hurdler na si Cabang sa men's 110-meter hurdles, habang women's 400-meter hurdles naman ang sasalihan ni Lauren. Still feels like very new. It's kind of coming and going in like waves, but it's just very new. It feels very surreal. Like I'm just on cloud nine. I've just accomplished a dream I've worked for basically my whole life. So feels great. Nagbigay naman ng mensahe si EJ sa lahat ng mga aspiring athletes na naisumubok sa sport na pole vaulting. I called it 2 years ago. I said there's going to be more. I believe going to Paris for what Ate Hidbilin has done in Tokyo definitely has shown the whole country, the whole nation, and the whole, I would say, the sporting community of the Philippines that we Filipinos can win gold medals in the Olympics, and with that itself creates a chain of effect, and I would say like a wave of people that believe in themselves to be able to compete, and I think that's priceless. Fun. I think that's the biggest thing, because if you're having fun with what you do and you're enjoying it, everything kind of comes a little bit easier, I would say, and the hardships and the challenges would be a pebble in the road. I would say it's not going to be that detrimental, and the going's going to get tough. For sure. This is not an easy job to do, and this is not an easy I would say, venture to go to. But if you're enjoying what you're doing, then everything else is just part of the game. It's just part of the sport. Bilang ama at former coach ni EJ, hindi inasahan ni Emerson na lalaganap at tatangkilikin ng mga Pilipino ang pole vaulting. Ang aim ko talaga, umangat ang standard natin. So, maging at par with the world, with the world class pole vaulters. So, ang ko yun lang talaga yung goal ko nun. So, itong mga naabot ni EJ ngayon, it's a bonus already. Kaya nga sabi ko, pag come that day, nalagpasan mo na yung expectation ko. Ngayon, gusto mo yung maabot. Ginawa mo naman lahat yung dapat mong gawin. Everything na kailangan gawin, ginawa mo. Time na yun para mag-harvest ka. Lubos ding ipinagmamalaki ni Emerson ang nakamit ng kanyang anak sa international stage, lalo na sa inspirasyon na hatid dito sa mga kabataan. Very, very proud. Pero at the same time, I know he sacrificed a lot para maabot niya itong na to. So kaya nga sa akin, kung ano man yung decision niya. After this Olympics, whatever decision, sa akin nga, sabi ko nga, it's already a bonus.
Sa July 26 magsisimula ang Paris Olympics at buong puso ang suportang ibibigay ni Emerson sa kanyang anak. Anya, anuman ang kalabasan ng laro, sapat na ang sipag, tiyaga, determinasyon at puso na ipinamalas si EJ upang maibandera ang watawat ng bansa. Cross our finger. Hopefully sana makuha niya yung gusto niya. Para sa akin kahit na anong kulay ng medal, okay na ako dun. Hopefully sana matupad niya yung pangarap niya. Hinikayat din ni Emerson ang publiko na muling suportahan si EJ at ang pakikibaka niya sa Olimpiada. Iginiit niya rin na malaki ang may tutulong ng bawat Pilipino sa mga atletang pasok sa patimpalak, mapa first-timer man o hindi. Please continue on supporting EJ. Nagpapalakas ang loob niya kasi yung support ng mga tao. And let's pray na makakuha niya yung medal sa Olympics. Noong May 28, lumaban si EJ sa Ostrava Golden Spike sa Czech Republic, kung saan nabali ang kanyang pole sa mismong event na nagresulta ng 7th place finish niya sa torneo. Sa social media post ni Obiena, ibinahagi niya ang pagkadismaya sa sunod-sunod na problemang naranasan sa airport hanggang sa lokasyon na nasabing patimpalak. Agad na nakabawi naman si EJ sa Oslo Bislett Games sa Norway kung saan naibulsa niya ang silver medal matapos lumundag ng 5.72 meters mark. Patuloy na mamumutawi ang intensyon ni EJ na makakuha ng medalya sa darating na Olimpiada. Ilan naman sa inaasahan niyang makakatunggali ang world number 1 at world record holder na si Armand Duplantis, Amerikanong sina Christopher Nielsen at Sam Kendricks, maging si Curtis Marshall ng Australia. This pole vault, I'm gonna make sure that I'm the best shape of my life. Make sure I make him jump another bar, and I'm gonna keep pushing. And at the end of the day, it's a competition, and I think everybody in the field knows that everybody's capable of winning, and I think that is the beauty of the sport. So for me, the strategy is right now prepare the best that I can and make sure that I have the best chance, whatever it is, coming into the games. My goals would be to win gold. I think there's nothing short of that. I set out to compete in every competition I set out to. That's what I want to do. I know it's a tough call. I know it's a tough competition, and we didn't have it any other way. So all I can do is make sure I'm fit and healthy and ready to compete by that day. And let's see what I got. Ako si EJ Obiena, a pole vaulter and an Olympian. Lumalaban para sa bayan. Hindi lang karangalan sa bansa ang nais makamtan ni EJ Obiena, kundi maging ang layong makapagbigay inspirasyon sa mga kabataan. Sa aming pagbabalik, pasukin natin ang naging paghahanda ng ating gymnast na sasabak sa Olympics. Kaya dyan lang kayo dahil magbabalik pa ang Road to Paris, the PTV Olympics Primer. PTV gave me the opportunity to host different shows, different types of formats. But what really made an impact in my career was when PTV opened the door for the world of sportscasting. Ako yung naging kauna-unahang kababaihan that got to commentate and be an anchor for the Philippine Basketball Association. 23 years later, I'm still in the sports industry. Everything that I learned from PTV still is a big part of who I am now as a media practitioner, media executive, and now an owner of a media company. So I'm just so grateful. Meg Siozon at nagbabalik ang Road to Paris, the PTV Olympics Primer. Kung babalikan ang kasaysayan ng Pilipinas sa larangan ng gymnastics, taong 1964, nang unang iwagayway ang ating watawat sa Olympics sa katauhan ng mga Filipina gymnasts na sina Evelyn Magluyad at Maria Luisa Floro. 60 taong ang nakalipas, 4 na bagong henerasyon ng national gymnasts ang muling susubok na makamit ang unang Olympics medal ng bansa sa naturang sport.
Sa nalalapit na pagbubukas ng Paris Olympics, isa ang gymnastics sa pinakainabangang sport. Nagsimulang mapabilang ang gymnastics sa modern era ng Olimpiada noong 1896 at mula noon, iba't ibang bansa na ang lumahok na pinagmulan ng mga pinakamahusay na gymnast sa buong mundo. At syempre, ngayong Paris 2024 Olympics, hindi magpapahuli ang Pilipinas na magpapadala ng hindi lamang isa kundi 4 na Filipino gymnast. Sinimula nito ng binansagang Golden Boy at kauna-unahang homegrown gymnastics world champion na si Carlos Etiel Yulo. Mula sa Lebrisa, Malate, kung saan nagsimula ang kanyang pangarap, hindi may pagkakaila na malayo na ang narating ni Yulo. Sa kanyang halos 10 taon bilang national team athlete, patuloy na inilalapat ni Yulo ang mapa ng Pilipinas sa mundo ng gymnastics. Patunay nito ang samot-saring kulay ng medalya na nasungkit ni Yulo galing sa iba't ibang mga World at Continental Championships. Dahil sa mga tagumpay na ito, agad na nakatapak si Yulo sa pinakamalaking entablado sa larangan ng palakasan. Taong 2021 nang ibandera ni Yulo ang bansa sa unang pagkakataon sa Tokyo Olympics. Sa kasamaang palad, kinapos si Yulo sa floor exercise at nagtapos sa ika-4 na pwesto ng vault finals. Kaya ngayong 2024 may panibagong pagkakataon ulit si Yulo na abutin ng kanyang ambisyon na maging kauna-unahang Filipino gymnast na makakapag-uwi ng Olympic medal. Gusto ko po talaga manalo ng medal po, like gold medal po. May isa po sa mga goal and pangarap ko po talaga sa buhay. Gagawin ko po lahat talaga na tumaas yung chance ko para makakuha ng gold medal po. Nabanggit ko rin po sa mga interview ko na revenge po yung magiging Olympics ko. This sa next na stage po, nung before, nung sa Tokyo po. Pero this time parang more on mas maibigay ko, mas ma-deliver ko yung performance na gusto kong ibigay talaga sa araw na yun. Matatandaang nakapasok sa Paris Olympics si Yulo matapos na itanghal bilang highest rank eligible athlete sa men's floor exercise finals ng 2023 Artistic Gymnastics World Championships nitong nakaraang Oktubre sa Antwerp, Belgium. Pero hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan bago seliwa ng kanyang tiket patungong Paris. Ilang mga problema rin ang hinarap ni Yulo na sumubok sa kanyang katatagan bilang atleta. Kabaligtaran ng mga palakpak at hiyawan, nakatanggap din si Yulo ng mga batikos. Subalit dito alintana ni Yulo at mas piniling mag-focus sa kanyang laro. Yung hindi ko pagpanalo siguro sa Baku, parte pa rin yun nung ngayon kung ano yung na-achieve ko. And syempre, continuous learning po talaga eh. And yung sa Baku naman po yung ginawa ko kasi nagta-trial and error po ako. And tinitignan ko kung ano yung weaknesses ko and kung ano pa yung kaya ko i-improve. So, lumabas naman po siya sa Doha this time. Yung mga tinraining po namin dito before pumunta sa competition. And yeah, so sobrang saya po pero sobrang dami pa pong kailangan trabahuin. Mas focus po ako sa mission ko, sa kung ano yung gusto kong marating sa buhay. And as long as wala akong, di ako parang di ako nakakasakit ng iba or nakakatapak na ibang tao. As long as na masaya ako and mabuti naman yung ginagawa ko, okay ako doon. At namamotivate ako sa every time na nagkakamali ako. Every time na may makikita akong maliit na opportunity, doon po ako na mamotivate po talaga. Malayo sa kanyang naging kampanya noong 2021 sa Tokyo Olympics, sinisigurado ng 24-year-old athlete na isang mas kumpiyansang Carlos Yulo ang lalaban sa Paris. Before kasi amateur pa rin and
walang experience sa ganong kalaking stage po. And gulat din, overwhelmed din po sa na naabot ko before. Siguro mas confident po ako ngayon sa kung anong kaya kong gawin po. Agad namang nagpakita ng kahandaan si Yulo matapos niyang magpasiklab sa Men's Artistic Gymnastics Asian Championships nito lamang Mayo. 4 na gintulang naman ang inakot ng ating golden boy na mula sa floor exercise, vault, parallel bars at individual all-around. Kaya sa ikalawang pagpasok ni Yulo sa Olympics, bit-bit niya ang momentum at mas malawak na karanasan kumpara noon sa Tokyo. Pangako rin ni Yulo na muli niyang ibibigay ang lahat upang makamit ang inaasam niyang medalya para sa Pilipinas. Bukod naman kay Yulo, 3 Filipina American gymnast din ang bibida sa Paris Olympics. Una sa listahan, si Alea Finnegan na mula sa pagiging bahagi ng United States National Team na pagdesisyonan na katawanin ang Pilipinas sa larangan ng gymnastics. Kaya nang mabigyan ng pagkakataon na suotin ang ating national colors, agad na nagdala ng karangalan ang Louisiana State University gymnast sa ating bansa. Sa kanyang naging debut sa Southeast Asian Games noong 2022 sa Vietnam, agad na nagpakitang gilas si Finnegan na nakasungkit ng kabuuang 4 na medalya. Gold para sa vault at team all-around habang silver sa individual all-around at balance beam. Taong 2023 nang makamit ni Finnegan ang kanyang pangarap na magkwalipika sa Olimpiada. Kasabay ni Yulo, matatandaang nakapasok si Finnegan sa Olympics matapos na itanghal bilang 5th highest rank eligible athlete ng Women's All-Around Qualification ng 2023 Artistic Gymnastics World Championship sa Antwerp, Belgium. Sumunod sa yapak ni Finnegan ang Stanford University gymnast na si Levi Jong Rui Vivar. Setyembre noong nakaraang taon nang inanunsyo ni Rui Vivar sa kanyang Instagram na mapapabilang na siya sa ating pambansang kupunan. I'm so incredibly excited to be representing the Philippines in the Paris 2024 Olympic Games. It was also amazing to finally get to represent the Philippines in Asian Championships as a team as well as an individual. So that was super exciting and I'm just so blessed and so honored. Oh, I always wanted to represent the Philippines since I was young because of my lolo. He was always talking about the Philippines and how he wanted to take us and what it was like for him growing up in the Philippines. And so I always had a very strong connection to this country and everything that it has to offer and the people and the community in general. So the second that I was given the opportunity to connect with GAP and Ma'am Cynthia and everyone at the POC and the PSC, I was just so thrilled, and it was definitely a process getting my Filipino passport, but once I got it and I was able to represent and hold the flag, I was so ecstatic. Hindi na nakaabot si Rui Vivar sa Hangzhou Asian Games kaya nitong Pebrero lamang siya nag-debut para sa Pilipinas sa FIG Artistic Gymnastics World Cup Series. Dala ang misyon na makakolekta ng Olympic qualifying points umayon ng tadhana kay Rui Vivar sa kanyang pagtungtong sa huling World Cup Series sa Doha, Qatar. Dito nakuha ni Rui Vivar ang kanyang unang medalya para sa bansa. Silver para sa uneven bars, kalakip ang pwesto para sa Paris Olympics. Sa kabila man ng tagumpay na ito, hindi pa rin kontento si Rui Vivar sa kanyang ipinakita at nangakong mas pagbubutihin pa ang kanyang ensayo. The past 2 medals definitely do boost my confidence going into the Paris 2024 Olympics, but I know that there's a lot of improvements that I have to make, and obviously I always want to do better. That's just part of my personality, and going back in the gym, I know I have a lot of training to do, and I have a lot of things that I need to progress on, improve my execution, my difficulty, and just make sure that I really hit those routines in competition. Dagdag pa ni Rui Vivar, inaalay niya ang kanyang kampanya sa Olympics sa namayapan niyang Filipino lolo na si Tony Rui Vivar. My lolo was born and raised in the Philippines, and recently he passed away before I was able to start competing for the Philippines, and so part of the decision-making process is really to
do this for him, and I do have to say I attribute my success and like competing in the Olympics, part of it I'm doing for him, and I know that he's looking down and like hopefully he's proud and excited that I'm representing his country where he's born and raised, and I really wish that he could have been here to cheer me on and to help connect me to, you know, my family roots in the Philippines, but unfortunately he's not, so the best I can do is like try to make him proud. Matapos naman ang kanyang Paris Olympics stint, pangako ni Rui Vivar na babalik siya sa Pilipinas upang magsagawa ng mga clinics para sa mga aspiring Filipina gymnast. Sa katunayan, sa naging pagbisita niya sa Gap Gymnasium nito lamang Mayo, ibinahagi niya ang kanyang mga leotards na ginamit niya noong nagsisimula pa lamang siya sa naturang sport. I brought some of my leotards from when I was a young gymnast to give to the girls here because I hope that it inspires them and I hope they enjoy them, and I want to give back to the community here. After the Olympics, I've talked to Ma'am Cynthia about it as well as some other people in Gap about coming back to the Philippines and doing some clinics with the younger girls, as in hopefully you know, being almost like one of their coaches for a little bit and just giving them technical feedback on their techniques and their skills and their execution, and just like any also mental wisdom that I can give them as an elite athlete, and hopefully that will make an impact in their gymnastics. Dalawang buwan naman bago magsimula ang Summer Games, isang Pinay gymnast pa ang umabol at nakamit ng kanyang pangarap na maging isang Olympian. Bigo man na makuha ang Paris Olympic slot sa FIG Artistic Gymnastics World Cup Series ngayong taon, hindi agad sumuko ang isa pang Filipina-American gymnast na si Emma Malabuyo. Isa si Malabuyo sa inasang makakapunta ng Paris dahil sa kanyang magandang ipinakita sa Cairo World Cup kung saan siya nakasungkit ng silver medal para sa floor exercise. Pero matapos ang 4 na legs ng World Cup Series, kinapos pa rin ang nalikom na qualification points ni Malabuyo. Sa kabila nito, pambihirang determinasyon ng ipinamalas ng 21-year-old gymnast at pinaghandaan ng huling pagkakataon para siya ay makapasok sa Paris Olympics. Kasama ang pambansang kupunan, sumalang si Malabuyo sa individual all-around event ng Women's Artistic Gymnastics Asian Championship sa Tashkent, Uzbekistan nito lamang Mayo. Dito na ipinamalas ni Malabuyo ang kanyang husay sa lahat ng aparatos na nagbunga ng isang bronze medal para sa Pilipinas. Kalakip ng medalyang ito ang inaasam niyang pwesto sa Olimpiada matapos siyang itanghal bilang highest rank eligible athlete na makakapasok sa Paris Olympics. Bagamat nagkwalipika na sa Olympics, hindi pa nakontento si Malabuyo at nakasungkit pa ng gintong medalya para sa floor exercise ng Asian Championships. Hindi rin nagpauli si Rui Vivar na nakapagbulsa naman ng bronze medal sa uneven bars para tapusin ang kanilang huling torneo bago ang Paris Olympics. Dahil sa naging tagumpay ni Yulo, Finnegan, Rui Vivar at Malabuyo, ito na ang pinakamalaking delegado ng bansa sa gymnastics mula noong 1964 Tokyo Olympics. Kaya bago ang kanilang nakatakdang kampanya sa Hulyo, may ibinahagi na mensahe si Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion para sa 4 na Olympic gymnast. Do your best, and I'm sure you all want to win, and I just beg you not to get injured, to do it right, to do it properly, and always in your team. Don't forget that part of our team is God. God is in part of our team. So always thank God for your skills and thank God for everything that He has given us. Sa pinagsama-samang husay ni Yulo, Finnegan, Rui Vivar at Malabuyo, hindi malabong masungkit na ng Pilipinas ang kauna-unang Olympic medal sa gymnastics. Ako si Carlos Edriel Yulo, isang gymnast at isang Olympian, lumalaban para sa bayan. Ako, Zilivay Rui Vivar, lumalaban para sa bayan. At yan ang ikalawang episode ng ating 4-part Olympics Primer. This is Meg Siozon. Samahan niyo ulit kami next week sa pagpapatuloy ng ating Road to Paris, the PTV Olympics Primer.